Sabi siya before. Yun na nga, yun na. So, akala ko nga rin. Anyway, okay. Okay na. Sige, balik na po kita after our snack break. Ang next pong office na magpe-present ay ang Mayor's Office through PJ. Siya po ang representative ng Mayor's Office. Salamat po. Makinaaga po sa Gabos. Of course, to Mayor Antonio Uy of Santa Cruz, Marinduque. Makinaaga. Good morning, sir. Thank you for coming to Naga City to observe our people-centered governance. Right now po, we are having a presentation to the non-government organizations and the private sector through this Zoom meeting and partly face-to-face interaction. Of course, to the NCPC headed by the chairperson, si Ma'am na Balance, and the executive director, Ma'am Marion. To my Saligan friends, my mentor, Kuya Dave. To everyone po who are present here today and to those who are in their rooms, watching us through FB Live and via Zoom. Makinaaga po. I am Paul Jan Barosa po, the Secretary to the Mayor, and I am tasked right now to present the proposed budget of the City Mayor's Office for 2021. Okay. Office of the City Mayor. Let's go directly to the point po. Next. So, of course, there are three categories. There's the personal services. Yung po kasi ay, na yun, nakatalaan na yun. Wala na tayo nung kailangan pang pag-usapan. They are for permanent employees na hindi na natin mababago pa unless there's someone who retired, to resign, and so whatsoever. So let's just talk about po the maintenance and operating expenses and the capital outlay. Now, kanina po nag-present po yung ating city administrator about the plans of the mayor. So hindi ko na po yun ulitin. Let's go directly to how we will run the office of the city mayor proper. The office of the city mayor po, hindi lang naman siya, ito pong ipepresent ko is only for the proper office. Yung iba pong, pag sinabi kasi ng city mayor, lahat po ng opisina basically i-handle namin. Ito po yung sa kwan lang, administrative. Apo, para malinaw lang po tayo. Administrative side lang po ito. Traveling expenses po, we've allocated 500,000. Usually po ginagamit ito. For this year, it's 800,000. For next year, 500,000. Binawasan po natin because of COVID. But then, kailangan din po kasi may budget tayo doon kasi just in case magkaroon na ng progress yung ating sitwasyon, matapos na itong pandemyang ito, kailangan mayroong nakatalaan na budget kay Mayor na makabiyahe siya, especially that we are seeking partners for our projects. Isa po doon yung Naga City Hospital, yung TESDA Hub. Yung TESDA Hub po pala, August 18, death anniversary ni Mayor Jess Robredo, nagpumunta po dito si Secretary Isidro La Peña para pangunahan po yung MOA signing. So, yun po, dun po sa signing na yun, nag-commit na po yung TESDA na mag-construct po ng Metro Naga Training Center, ng Innovation Center, at yung pong provincial office ng TESDA Camsur. Now, ang kailangan lang po talaga na every now and then may travel po si Mayor or sino man po sa opisina para constant follow-up and coordination po with national agencies. Office supply expenses, 750,000 usually po gagamitin natin yan. Maliban dun sa usual na mga papel at ballpen, yung pong mga alcohol,
at iba pa. So, yung fuel, oil, lubricants, expenses, 12 million po kasi lahat po, yung buong city government po naka-charge po dyan. Yung mga vehicles po, dyan po kumukuha ng gasolina. Kaya malaki po talaga siya. Other supplies and material expenses, 800,000. Sabi ko may butal yung ngayon, yung 2020 budget. Saraduhin na natin. Anyway, hindi naman po yan na exhaust masyado. Nire-revert po namin yan pag hindi masyado na nagamit. But, konti lang naman po yung natitira. Water expenses, 3.5 million. This is again for the entire city government. Yung pong bill natin for the entire year for the entire City Hall compound. Electricity expenses, ang laki po no, 25.5 million. So basically po, kung mapapansin ninyo, yung admin operations po ng City Mayor's Office, nakatuon po sa, yung bulk po ng budget namin, nakatuon sa pagbayad ng bills. Dahil buo, lahat po yan. Lahat ng sa City Government of Naga, naka-charge po dyan. So, yan. Postage and courier services, of course, pagpadala po ng mga sulat. Telephone expenses, landline, naka-fix naman po yan. May telephone company po na tayong kinuha. Yung telephone expenses, mobile po, lumaki po dahil sa contact tracing. May mga... Si Mayor po, kung nakikita ninyo, minsan sa mga pictures, sa Mayor's Congregation at sa iba pa, kapag po may nagpa-positive, anong oras man po yan, malaman namin, umaga, hapon, o gabi, o minsan po alauna, nagtitext si DOH, alauna ng umaga, nagtitipon-tipon po kami, si Mayor po tumatawag at ang iba pong mga kasamahan po natin sa opisina. So, lumaki po ng konti. Konti lang naman po kasi naka-plan naman po yan. Okay, confidential expenses, lagi naman po yan for information, lalo na sa kampanya natin laban sa droga, so kailangan po natin yan. Other general services, bakit po lumaki? Ito po yung pansweldo natin sa mga tao. From 3.6 po ngayong taon to 5.1 million next year. Basically po because of kailangan natin mga responders on the ground. May mga EHR po tayong mga tao na kailangan po for COVID-19 response. So, yan po yung contact tracing teams, yung po nagbabarikada kapag may lockdown at iba pa po mga kailangan. Okay? Of course, yung pong repair and maintenance, office equipment, repair and maintenance, IT equipment, natural naman po yan, yung advertising expenses natin, continue. Yung representation expenses po, the same. Transportation and delivery expenses, subscription, printing and publication, the same po yan. Pero yung printing and publication po dinagdagan namin ng 100,000 ngayon. Last year, ngayon po wala. For next year meron. Inaasahan lang po namin kasi yung mga ipopost po ni Mayor na mga reminders about COVID-19 and yung po mga projects. May inaasahan po tayo mga ilalunch na mga proyekto. So, dyan po yung mga tarpaulins, dyan po ikakarga. Kasi para po malaman ng mga taga-Naga kung ano na po yung mga ginagawa po natin. Kahit po may pandemya, yung mga proyekto po ni Mayor Nelson Legacion, patuloy po. Kahapon pa lang po, binuksan natin, nagkaroon ng turnover ceremony, yung bagong high school, Santa Cruz High School. Last week po, may yung pong sa San Isidro High School. So, hindi pa po tayo nagtatagal. 1 year and 1 month pa lang po si Mayor Son. May dalawa na po tayong high school na pa-construct. Yung donations po as is, alam naman po natin, alam po ni Mayor Uy na pag lagi may lumalapit. So as is po yan. Yung other maintenance and operating expenses po, lumaki po siya ng halos 2 million dahil po sa COVID.
Diyan po kinakarga namin yung hindi po maklasify diyan po sa other maintenance and operating expenses. Of course, yung mga quarantine, yung bigla ang paglobo, minsan ng mga ika-quarantine, i-isolate, kailangan pakainin. Di ba po, Mayor? Yung pong contract of service, nandun na po sa general services. Pero usually, ito po sa other maintenance and operating expenses, yung mga wala po doon. Pakain sa quarantine, minsan kailangan namin sumalo. Kasi biglaan lumobo, hindi na, yung, syempre naka-charge siya doon sa disaster response, pero pag bigla ang lobo, wala doon sa budget, kailangan kunin sa mayor's office. Kami yung, of course, taga-salod ng lahat. Yung concern. So, lumobo po nung 2 million po yung ating budget for other maintenance and operating expenses. For capital outlay, the same po, 2 million. Office equipment, hindi lang po naman kasi ito para sa mayor's office proper. Kasama din po dito charge yung mga kailangan ng ibang opisina. So, yun. Furniture and fixtures, may budget po tayo 100,000 for next year, and information and communication 1.5 million. Kailangan po ito again for our nag-digitalize po tayo, nag-adapt tayo sa new normal. So, yung IT po natin, kailangan po tayo mag-invest. Ito po, isang innovation po ito sa City Government of Naga na nagkaroon po ng presentation ng budget for next year via Zoom, via Facebook. So, may mga kailangan po tayong invest dito para mas mapa-improve pa to in terms of IT equipment. So, for other maintenance and operating expenses and capital outlay, we are talking of a budget of 65 million pesos po for next year. Again, wala pa po dito yung personal services kasi fixed na obligation na po yan. Dati naman po yan ng mga na-hire na ever since. Okay. Yun na po. Maraming salamat po para sa mga katanungan. Handa po tayo sumagot. May tanong po ang kasamahan natin dito. May bago po tayo naka-Zoom live. Nag-aabang din sa atin si Richard Palmiano. Recognize lang natin. Representative from PWD. Sige. May mga tanong po. Si Ate Osang. Sir PJ, good morning po. Good morning, Ate Osang. Nagwo-wonder lang po ako kasi bakit yung ibang offices po walang capital outlay? Opo. Kung mapapansin nyo po, yung capital outlay namin, 2 million, doon na po sina-charge. Opo. Kasi, sine-check po natin yung, dapat po kasi ngayon, for instance po sa PIDAW, nung nag-report po ako, ngayon po may budget po ako for capital outlay. Next year po wala. Kasi supposedly, yung mga kailangan ko ngayon na bilhin. For next year, wala na. Pero, syempre, nagpapasigurado tayo kasi nga yung opisina ng alkalde, syempre lahat, kung sakali man magkaroon ng kapangailangan, may budget po yung opisina natin. Opo. Pero yun po, nag-usap na po lahat ng department heads since noong 2019 pa na yung mga kailangang equipment for them to run efficiently in accordance with the directives of the city mayor, pilhin na ngayon. Kasi meron budget ngayon. Salamat, Ate Osang. Meron pa po? Ugwa pa? Si Ate. Sige, ma'am. Good morning po, Sir PJ. Dayman po. Hindi naman po ito tanong. Congratulate ko lang po ang Mayor's Office kasi despite po ng pandemic na hinaharap natin, patuloy pa rin po yung mga project natin. Congratulations po and good luck. Salamat po. Napakasipag po kasi ng ating alkalde. Sige po. Wala so far tayong question from FB Live and Zoom.
So baka lunchtime na rin. Pero 11:30 pa man lang. Si Mayor, baka mayroon. Sige, Kung Mayor Uy, may may kwan po. katanungan Willing po kaming Mayor mag-share kung may nais po kayong Well, I would just like to, good morning everyone. Good morning, Mayor. Mr. PJ, good morning. Uh, yung observation ko lang po is very educational on my part na nakukuha dito kasi there are certain accounts in our LGU na hindi namin nakukonsider. In what I've seen so far dun sa Office of the Mayor, sa MOOE, nakikita ko po na parang maganda rin na centralized, nasa office ng mayor yung mga ibang expenses kasi actually what we are planning for AIP is the executive budget. So talagang yung mayor po lahat ang nagngangasiwa ng lahat ng budget na yan. And tulad po nung nakita ko dito, merong mga other general services, wala din akong account noon which I can apply also in our LGU, pati yung mga sa electricity ng the whole Opo. nasa mayor's office din pala yon. So okay din naman. At least nadadagdagan yung knowledge namin sa pag-attend ko po nito. And salamat po sa ating executive director kay Miss Marion for allowing me to observe in your AIP deliberation. Ano po? I can see from the barangay levels, they are very much represented. Sana magkaroon din po kami ng ganyan. So, I really congratulate the LGU of Naga City for having this kind of governance that has evolved ever since the time of Secretary Robredo. So, sana mangyari din po sa amin ito. Apo. Thank you po. God bless. Sige po. Thank you, Mayor. Sige. We would like to extend pala, nagkita na ba sila ni Mayor Son? Hindi pa ata. Ayan. Kami po ay nagkaroon ng chance kahapon. Kahapon Nagkaroon kami konting, siguro mga 10 minutes during the meeting of the mayor with disaster ata. Opo. With the health emergency. Resiliency Council. Okay. Opo. Talagang yun po yung mga laging kausap niya ngayon. Even now, kaya po wala siya ngayon dito. Kami po rin natukahan ni Sir Frank Mendoza, the City Administrator, at ako po yung Secretary to the Mayor, na mag-present po ng budget for the Office of the City Administrator and the Office of the City Mayor. COVID po kasi. Sige. Ano lang naman, in response to Mayor Uy, ang NCPC po is very willing to take part, to share experiences to other municipalities and cities it's either via Zoom or any method, media. Yun po. Welcome po sa Naga City. Salamat. Kung hindi lang po COVID, almost every month or every other month talagang may nagpupunta sa Naga City, not just the people-centered governance yung focus nila, even children program, women program, kasi mas iba yung approach na nakagisnan at Educare. Opo, yun, sa mga bata na programa. So I think na nasa lang po yan, nasa policy-wise, kung talagang gusto natin as ang city natin or local government na magkaroon ng ganito na kasama yung tao sa pagplano, sa pag-implement, sa pag-deliberate ng budget. Ito naman po ay produkto ng lahat ng ordinansa na pinasa ng Sangguniang Panglungsod. And ini-enhance lang natin every now and then kung may mga bagong mandates ang national agency like the ILG. So I think parami na rin pong nag-replicate ng People's Council na ito nga, kagaya nito na bagong, although hindi na bago, lagi lang ini-enhance namin yung presentation. Unfortunately ngayon, may talagang barrier because of the COVID pandemic. Kaya may Zoom, may Facebook, and yung presenter talagang ini-encourage na dito. Pero yung vulnerable na mga presenter din, they choose to have Zoom presentation na lang.
pwede naman po kami ma-reach sa council para kung may discussion. You can ask. Nasa handbook na din po ng council ng NCPC. Yung experience, yung strategy, nandiyan. Thank you po. For sure, ma'am, we will try to contact the council, most especially during the time that we will try to organize our own. So, siyempre po, yung mahirap lang dito is yung makapag-start. Pero, napakaganda po ng magkaroon ng People's Council kasi yung shared responsibility, shared accountability ng bawat isa. So, hindi lang lahat nakasentro sa mayor yung decision making, although he has to make the decision last, pero at least nagkaroon ng deliberation sa lahat. So represented po ang lahat ng sectors, which is very good. Walang maki-question. Yan po yung maganda. Salamat po. Salamat din for that. Kung wala na pong question, ina-close na natin yung session natin for today. Para po mamayang hapon, kasama natin ang Liga ng mga Barangay, Kapisanan ng mga Sangguniang Barangay Kagawad, Naga City Youth Development Office, and Sangguniang Kabataan Federation. So yan po yung mga mag-represent ng kanilang budget, proposed budget for 2021. So sa kabus pong nag-antabay sa Zoom, sa Facebook, at yan po kita ulit ma-start ng 1 o'clock. Sige po. Happy lunch. Salamat. Thank you, PJ. Salamat po. Thank you sa inyo lahat.